Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya at asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong
sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan lang po natin ang ating aqua draw para sa draw number 3171. Pangasinan. Let's play Small Town Lotto. Timer ready. The number 14. Babalik ko lang po ang ating first number para makapili ng second winning number. Timer ready. Second winning numbers are number 17. Official draw result for July 7, 2025 at 8:45 p.m. draw are the numbers 14 and 17. 14 and 17 sa order. At dito po nagtatapos ang ating pangatlong STL draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Hermaso. Sabi ang PCSO ay hindi umugulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official doors of for February 7, 2025, 8:45 p.m. draw are numbers 14 and 17. 14, 17 is out for Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi
PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa premyo. Araw-araw